Nagbabalik ang NCAA dito sa ABS-CBN Sports and Action. Halftime na ngayon mga pamilya at lamang ang Perpetual Altas kontra sa CSB Blazers. Ang score natin 34-28 thanks to Gab Dagangon's buzzer-beating three-pointer. Alam nyo, preseason pa lang, talagang inaabangan na ang scoring nitong si Gab Dagangon. Pero alam nyo ba, napakatindi ng kanyang pinagdaanan at meron siyang matinding pinaglalaban. Panoorin nyo to. Ako pala si Gab Dagangon, small forward ng Perpetual Altas. Mula sa simpleng buhay sa North Cotabato, ang isa sa mga go-to players ngayon ng Perpetual Altas na si Gab Dagangon. Pero bata pa lamang, maaga na siyang sinubok ng kapalaran nang magkahiwalay ang kanyang mga magulang. Lumaki ako sa Barangay Kawayan noon, Makilala, North Cotabato. Buhay bundok talaga. Nagpa-Maynila yung mama ko para makipagsapalaran kasi nga aasa ka lang sa buhay dun sa bundok, sobrang baba talaga. Wala na yung papa ko dun. Nagsilabasan din yung issue sa kanya na may iba siyang babae kasi nga yung mama ko andito sa Maynila. Nag-aalaga talaga sa amin na parang magulang ko na nun, yung lola ko. Sa akin din, hindi ko na siya tinuturing papa, parang galit ako sa kanya. Nakakaingit sa ibang pamilya. Sila buo, aalis-alis sila dyan na magkasamang pamilya, kami wala. Pero sa halip na panghinaan ng loob, ibinaling ni Gab ang oras sa basketball. Sabay, siyempre, wala namang ibang mahiligang sport sa bundok, kundi basketball lang din eh. Kasi tatayo ka ng ring dyan sa kahoy. Tapos kahit anong oras pwede kang maglaro. Ang former na main man ng Altas at kababayan na si Scotty Thompson ang humikayat kay Gab na tumungo sa Perpetual. 2013, tinawagan na ako ni Scott na baka ready ka na, punta ka na dito. Wala kang gastos. So may pagkain ka, okay lang wala kang alawas, makakakain ka dito. Sabi ko, sige, punta na ako dyan kahit wala akong pera, basta makakain lang ako, libre lahat. Matapang ka talaga dapat pagka dito ka. Baka probinsyano ka. Kaya matapang talaga, hindi ka pwede magpapatalo. At ang basketball ang naging daan niya upang magkaroon ng direksyon sa buhay. At sa Perpetual Altas niya natagpuan ang bago niyang pamilya. Stay together, stay together, stay together! Pagkatapos ko talaga dito, siyempre, kahit sinong player naman, pangarap makalaro sa pro. Gusto ko pag magkakapamilya ko o kaya pagkatapos ko dito, kailangan di ko na mabalikan yung ganong buhay. Isang chance ang makakuha ng mas magandang kinabukasan. Yan ang pinaghuhugutan ng lakas ng ating mga NCAA players. But on a lighter note, mga pamilya, ano ang NCAA bubo mo? Sagutin niyo ang aming question of the day gamit ang hashtag natin, NCAA Season 92. Ipapalabas namin ang mga pinaka-nakakatawang tweets niyo sa pagbabalik ng aming game dito lang sa ABS-CBN Sports and Action. Kami po nagbabalik dito po sa loob ng Filoil Flying V Center sa lungsod ng San Juan sa pagpapatuloy ng NCAA Season 92 on its 8th week of action, live and exclusive sa ABS-CBN Sports and Action at the half between our first game of this Thursday doubleheader. University of Perpetual Health System Dalta Altas up 34-28 over the College of St. Benilde Blazers. Magandang hapon po muli mga kapamilya. Andre Felix kasama si Ren Retualo. Ren, College of St. Benilde tried to stay close. They didn't. Lumamang pa at 1 point na isang punto ng second quarter. Pero syempre, Perpetual Health ending with that Gab Dagangon 3. And thus, they still have this lead. Well, kaya naman sila lumamang nun dahil sa dalawang players nila who buried 2 3-pointers each. Itong si Carlo Young at si JJ Domingo waxing hot yung nung first half. Itong si Carlo Young 2 out of 3 sa 3-pointers at si JJ Domingo 2 out of 2. Pero
Itong Altas forced 13 turnovers. So madami to na turnovers para sa St. Benilde. So they took advantage of it. At sa free throws, makikita natin 10 out of 18. Yun yung sinabi natin sa pre-game natin. Who's gonna be more aggressive? Pinapakita ngayon ng Altas, they're more aggressive going to the basket. So they attempted 18 free throw attempts. Pero itong St. Benilde, 3 attempts lang at wala pang naipasok dito. Of course, those bench points, medyo mabigat talaga yun. 14 points para sa Altas at 8 points lamang para sa St. Benilde. Makikita po natin yan. Thank you, Renan, for breaking it down, our halftime stats. In the meantime, yan po ang ating mga leading scorers, both Domingo and Carlo Young. The two guys that you mentioned, knocking down those crucial 2 3-pointers in the second quarter, both have 8 points. Para naman dito sa Perpetual Help, Dizon and Aqueti both have 9. Dagangon with 5, and then Farito with 4 for College of St. Benilde. Fonsa Avedra coming back in this game, scored 15. Nung huling beses nagharap itong dalawang opponent na ito back in July 26. But today, Saavedra is scoreless. He is 0 of 1 pa lang ang attempts ni isa pa lang attempt on Saavedra. There is Fons. He is back along with Yaki Haruna, JJ Domingo, Gerald Castor, and Christian Fajarito. Actually, kahit hindi umiscore itong si Pon Saavedra, yung leadership ang kaya niya talagang i-provide dito para sa College of St. Benilde. Para naman sa University of Perpetual Health na nakaputi, Gab Dagangon, Bright Aqueti, Daryl Simontigo, Keith Pido, and AJ Coronel. Start third quarter, Simontigo starts off firing in stamina. Good start para kay Simontigo. Kanina, he's been struggling from the outside. Pero ngayon, first attempt in the second half. Pasok kagad. Napanood mo ba yung halftime? Oo, yung feature natin kay Gab Dagangon. Oo, it's very inspiring, di ba? How basketball can change lives. Ikaw ba, paano rin na bago ng buhay mo ang larong basketball? Actually, I grew up around basketball players kasi my dad is a PBA player also. So, buhay ko from day one, basketball na talaga. No? Kumbaga, buong buhay mo na, hindi yung tipo nabago ng basketball. Buong buhay ko revolves around basketball talaga. Junior ka nga pala, no? Yes. Lorendo Retualo Jr. Red ako. Domingo's pass intended for Saavedra, nakakuha ni Dagangon. Sigontico back to Dagangon for 3. And Haruna nakakuha ng rebound. Haruna has 5 rebounds already. Oo. Yun ang maganda sa kanya. He's a rebounding forward, si Haruna. Well, that's a given. He's so athletic. Average ni Haruna close to 6 rebounds per game. Rito was asking for a foul. Nahanap niya Aqueti si Simontico. Hindi nga lang nakakonvert. Coronel was blocked mula sa likod ni Fon Saavedra. Good transition defense by St. Benilde. They're going back on defense right away. Katulad nun, kanina, Haruna not giving up on that play. Aqueti. Ganun talaga kalapit si Bright Aqueti. Easy 2 points na yon. Kailangan mo siya itulak palabas ng court Parang hindi makashoot Ito si Bright Aqueti. Here's Haruna. To Saavedra. Wala pa rin si Fons mula sa labas. Dagangon secures the leather. Good matchup between Dagangon and Haruna. Pero usapan natin kanina. Aqueti, hinihingi sa poste kontra kay Fajarito. Good moves, but good defense for Christian Fajarito. Yan na ng help defense actually Fon Saavedra doon. Fajarito can't stop Brian Aqueti alone. Domingos 3. Malakas at libre si Haruna. Good find from Fon Saavedra. Ang ganda. If you take a good shot, yung position ng mga teammates mo nandun para for that offensive rebound. Ganun na nangyari kanina. JJ Domingo took a good shot. He missed. No problem. Fon Saavedra is there to get that offensive rebound. Lamang ng 10 itong Perpetual Help. Matake si Domingo, cutting the lead back to single digits to 8. That's the way to cut this digits
to this lead by Perpetual help get those easy points. Pwede, hanap si AJ Coronel. Talagang binabantayan ng maigi ni Domingo. Binabangga. Ganda ng Blanca ni Saavedra kay Coronel. Good help by Ponce Saavedra. Ganda ng timing niya. Ngayon naman, samantala, balikan natin si Siege. Yes, Andre, kasama ko yun si Anthony Morales, isa sa pep squad ng Blazers na nag-perform kaninang halftime. Anthony, saksi ang inyong squad sa bawat pagkatalo ng team ninyo. Saan ka humuhugot ng lakas para patuloy na mag-cheer? Kumukuha lang ako ng lakas sa kanila kasi hindi sila nag-give up at yun na lang kinukuha ko lakas para i-cheer ko yung all out sa court. Sino ba favorite player mo doon? Si Fon Saavedra kasi siya na yung senior player pero parang siya na rin yung parang tatay kasi binibigyan niya ng step up yung mga players niya para give talaga ng best sa kanila. Anthony, parinig naman ang inyong NCAA hugot line. Kung ang team na dehado hindi nag-give up, ako pa kaya para sa'yo. Wow! Ganda na! I love it, Anthony. Thank you very much. Let's get back to watching the Blazers not give up. Dre? Pwede mong gamitin yun, Dre. Oo, magagamit ko yun, Anthony. Lalim yung hugot na yun, Oo, mukhang may pinapakinggan siya eh. Mawag ng timeout si Coach Jim Welgigan. Bakit nga hindi na ibaba na ng College of St. Benilde ang kalamangan ng Perpetual help sa 6. Kami po yung magbabalik. Ako? Hindi! Ikaw! Ganda yung mga, pwede ka pala pandabing ren. Kaya. Gandang hapon po. Maayong hapon sa inyo tanan, sa mga nanonood sa atin sa Visayas at sa Mindanao. Taghang salamat sa inyong panonood. Naipagngal daw yung amin sa mga Ilocano natin na mga kababayan at kapamilya sa Ilocos Region, Region 1. Makay na hapon sa Itugabos, sa mga nasa Region 5, mga Bicolano naman. Andre Felix kasama, si Ren Ritualo. Domingo umatake. Almost but not quite. 6 na puntos na lamang ang hinahabol ng College of St. Benilde. Umakyat ang pinakamalaking kalamangan ng Perpetual help sa 11. Ganda ng depensa ni Belica against AZ, forcing him to go outside. Bumaba na shot clock ng Perpetual help sa 4 na pilitan si Dagangon. But he gets his own miss and the putback is good for Gab. Turnover again by Castor. Si Contico, huli ka, sabi ni Belica. 42-34, 5 minutes and 9 seconds left. Pwede pa to. Physical na physical tong laban natin. Lalo na pag natin si Ponce Saavedra at si AZ. Saan itong Red, itong kapamilya ni Carlo Young, si Fran Young. Sabi, so proud of you, Bunso. Go Benilde. Thank you, DFC, for the live streaming in Dubai. Uy, Dubai. Balita ko, maganda daw dyan. Thank you, Miss Fran Young. Sabi naman ni Angelique Apones. Altas fight. Sabi niyang isang proud Rizalian, of course, from JRU. Ang pagmamahal ko sa'yo, parang NCAA. Hindi mo alam kung sino man nanalo, pero isa lang sigurado. Ikaw lang ang champion sa puso ko. Bitaw na bitaw! Oo. Pasok na pasok yun, Dre. Pwede mo rin gamitin yun. Agos na agos. Domingo, binabantayan ni Pido. Uy, sayang. Bitawan ng bola, nakuha ni Eze. Now over to AJ Coronel. Oh, Pido almost committed a traveling violation there. Muntikan siya dun. The next dead ball situation, Dizon and Carlo Young will come in for Perpetual and Benilde respectively as Eze surprises you there with that jumper. Medyo pinapractice ni Eze. Nakukuha ni Perpetual niya. Akala mo hindi titira kasi nakatayo lang Biglang bumanat ng long range jumper ito si Eze. Yung jumper na yun, talagang dinevelop niya during the off-season. So nakakuha na niya yun. Nice. Good job. Domingo over to Castor. Lumobo na naman sa 10. Kalamangan ng Altas. Domingo. The jumper by JJ. To the right, nakakuha ni Siguntico. Forward over to Dagangon. Hinahabol ni Domingo but Dagangon scores.
Point forward, si Montigo looking ahead to Dagangon for that easy layup. 46-34 ang ating talaan. Big jumper ni kanina, Ren. Ano? Parang nakatayo lang eh. Biglang bumanat ng... Parang wala lang, no? Oo, Petex. Ito naman, yung forward pass ni Siguntico over to Dagangon. Munti ka nang mawala sa kanyang bola. But Dagangon scores and gets 2 points, 2 more points to add to his total points. There's Eze on their screens. 4 points naman para kay Prince with 4 rebounds. Ilan na yung blocks niyan? Alam ko, mga isa, dalawa, meron ng blanca yan. Prince Eze, so far, 1 block. 1 block, no? Yes. Shot clock 17 seconds. Perpetual gonna change their defense to man-to-man. Kanina naka-zone tong Perpetual. Pastor. Over to Young. Dino San Juan. Getting a screen from Dixon. Dixon is back in with his 3 personal fouls and another foul committed by Edward Dixon. That will be foul number 4. They should look inside at look at this pick and roll play. Nakuha niya na si Pido eh. Dapat balikan mo na yun to go for a post-up play for Dixon. Kasi maliit na tao na yun, maliit na player na yun nasa kanya eh. Natawagan tuloy siya ng offensive foul. Kailangan muli lumabas si Edward Dixon with 4 personal fouls already with 3 minutes still to go. Sa third quarter, here's Eze. Nahanap si Ilagan na tumikada ng 3. Kabus na kabus. Eze could not save the ball. And Ilagan right away says sorry. Push up. Kapos eh. Ikaw ba ever in your career, Ren Tuano, have you... Yes, of course. Kahit sino naman, may mga ganyan mga times eh. Pag puyat ka, talagang ganun. Madalas ka ba ang puyat dati? Hindi. So dati pa lang good boy ka na. Oo naman. Good boy naman talaga ako. Back to live action, Dizon attacks. Kicks it out over to Ilagan. Bumabawi ka, Brad ah. Bakit? Gambling called on Eze. Bakit? Nanonood pa ba si Margo? Oo naman, okay lang yan. Alam naman niyang good boy ka. Alam naman niya lahat sa akin. Tanggap niya naman ako. Wala naman ako sinasabi. Sinasabi ko naman na good boy ka. Maraming salamat sa inyo. Panonood mga kapamilya. Andre Felix kasamang nag-iisang Ren Tualo. Pelica. The up fake. Inside to Fajarito. Libre si San Juan. He's been asking for the ball and look at San Juan telling Pelica. Ako din, gusto ko na sabihin eh. San Juan was wide open 5 seconds ago. To shoot. Minsan may mga players na hindi marunong tumingin sa kaliwa eh. Diretso lang, tsaka kanan lang tingin eh. May pinaparinggan ka ba doon? Castor, the tayo. jumper. Nakuha ni Pelica ang offensive rebound. Natapik naman. Iuwi ko, napunta kay Dizon. Castor. Akasing. Dizon. Nakuha ni Gerald Castor ang bola mula kay Dizon. Over to San Juan. Inatake ang depensa ng Perpetual. Help in and out. Sayang, para kay San Juan. Everything but the basket. Here we go. Under 2 minutes to play here in the third. Eze. Hanap si Wico. Ibigay kay Jack Howe. And foul lang. Foul kay Gerald Castor. Malawa yan, Gerald Castor. Third team foul of the Blazers. 14 seconds on the shot clock. Hindi ginalaw ni Castor yung paa niya. Kamay yung pinang-depensa niya. Kaya tinatawagan ng foul doon. You have to move your feet. Alam niya naiwan na siya, no? Oo. Yung gana eh. Oops! But Perpetual Help also cannot maximize on the errors of College of St. Benilde kasi sila mismo ay nagkakaroon din ng mga errors. Mas marami nga lang yung sa video. 17 turnovers for College of St. Benilde, 11 for Perpetual Help. Fajarito over to Domingo, they swing it over to the corner kay San Juan. San Juan, iwasan, sumide step, binigay kay Pelica, nahuli naman ni Eze with that good block. Tinapik ni Young from behind kay Ilagan, nakakuha ni JJ.
Domingo, way outside. He was feeling it. Felt the rhythm there, pero wala. Libre naman si How. How over Dunk. Eze. Kala ko, dunk eh. Napakadali. Susubo na lamang ni Princese. Laki eh. Domingo to San Juan. Oh. Sa pool sa mukha. San Juan is still down. Holding on to his nose, checking if there's blood. For TJ Hindi naman sinasa. Yuiko and 19 seconds on the shot clock. few words to each other now. Medyo nagiging mainit na rin itong tago natin, nagiging physical na rin. Yes. Kanina pa actually, si Dixon pa lang eh. Tsaka si Pon sa Abeda rin nasa loob. First half eh. Physical na. Domingo, binabantayan ni How on the switch. Here's Young. Dagangon is closely guarding Carlo Young. Here's Belica's jumper from the corner. Wala. Kailangan niya ilobo yun eh. Nasa harapan niya sa easy. Uy! Oh, easy. Foul yun. Easy and Belica. Foul na foul yun. His third, 4 on the Binangga Blazers. mo eh. Talagang tatawag mo ng foul. Bench points. Altas, 20 points. Grabe. Kumpara sa 8 lamang. 8 lang para sa Blazers. Tumagal ang pangatlong personal foul si Belica. Yes, man. Yung 8 points na yun, kay Carlo Young yun eh. Diba? Off the bench siya eh. He scored 8 points in the first half. Oh, yung mga bench points. Si Yak lang mismo yung gumawa nun. And Eze having a feast inside. Eh, binangga pa niya oh. Yes, eh. Dapat doon niya ngayon binangga yun, going to the basket. Oh, and then Eze will commit a foul on Yankee Aruna. And Aruna will head to the line, being helped by Carlo Young and Saavedra. Third personal will be called on Eze. Ito yung time ni Eze. Tumuloy-tuloy. Nilustan ng depensa ng College of St. Benilde. That's poor defense coming from St. Benilde. The biggest man inside the court can drive coming from the 3-point line to the basket. Medyo yung defense mo questionable talaga. (50-34) up ang Perpetual dito. How can they get back to this game para sa St. Benilde? Well, make some stops and get those easy points and make that extra passes. Kasi ang dami nila ding mga libre sa corners, hindi nila pinapasahan. Pero Gab Dangangon, almost a buzzer beater na naman. Beating the shot clock with that runner. 52-35. Ito na po pinakamalaking kalamangan ng University of Perpetual Help. The end of the third quarter. College of St. Benilde tried to get some momentum back, but Perpetual Help too strong, too deep with Eze scoring 6 of his 8 points in that third period, and Gab Dagangon also chipping in. He now has 11. Fourth quarter sa aming pagbabalik.